Ayan mga kabukid, tapos na yung nabuhusan namin mga kabukid. Ito tigas na mga kabukid, pwede nang apakan. Ayan, ito yung ano namin. Ito, mga kabukid, kasama ko sa mga bilderan yan. Yan mga kabukid, yung mga kasama ko. Wala pang oras, aga pa mga kabukid. Yan, nag-almusal pa sila mga kasama ko. Paring ubit palakad-lakad. Ayan, magbabakal na naman kami mamaya. Tutuloy namin yung ano, biga, hindi pa tapos yan mga kabukid. Oh, ayan. Tapos na. Kain pa sila mga kabukid, almusal. Yan. Jackson to mga panagsultaw. Ay, para Jackson mga panagsultaw. Turot si tao. Ay, nakita kita yung masun mo ko na kini. Kaka. Naggalas sininimig na.